Oh, taglima na lang kamo di mading Angeli tabi, Doc. Yeah. Sige. Salamaton. Salamaton. Alright. Off the air. Okay na, Angel. Sub na. Tukanta. So, 10 tang slots. Mading Angeli. At ngayon, parangaranan mo ngayon ako pa di. Madi, 5 po sa imo. 5 man kay Doc Rolly. Sinabi na ngayang off the air nga ni ko. Di ko tabi, Doki. O sige, taglimas. Okay na, Angel? Sub na? Okay na. Salamaton po. Okay na po sa tuyang sponsorship. Mga tugang sa tulong sa 300 pesos tabi na wish ko regalo. Actually, pwede man po na sponsor ang magkuakang wish digdi sa DCGB. Pwede ming i-text. Kamo po sa magbakal. Pero kung gusto po nindo, matawag kamo kay 300 pesos, kami na lang po sumabakal, kami pa sumapatos. Bako yun, Angel. Kami sumabakal. Ang mangyayari po kaya kaya na-wish ko regalo mo, mga tugang, kami sumapatos, kami pa sumadeliver. Taday man baga pwede magtiripon, ang mga aki, baga day man pwede pagtiriponon ta. Kaya nga nipig pag-arikon mi una, so Daraga, Legazpi, Santo Domingo, and Kamalig, na medyo abuton mi. So may distansya, ipapadeliver mi sa, ano nga nang apod kaan? So mga nagdi-deliver baga, igwa na kami kipig kahuro na saro tabi na ma-deliver. Kaya po baga pigahagad mi sa kompletong address kang aki. Buda tabi so pigahagad mi kung igwa optional ini so cellphone number. Ang target na baga po sa mga medyo kapo sa pagkabuhay na mga aki na maregaluhan taman lamang. Mapaugmampat taman lamang ngunya na Pasko. Okay? Pero tabi ako ni kang rundown kan mga kwanta donors ta. Na mga ano yan. Tabago kita magduman mga tugang sa topic tango niya na pagkaaga. Pasaway ka ngaya pa di. Sige. Basta yun naman di. 5. Taglima ka mukha sa kuyang amigo. Doktor. Okay? O bueno. Mga tugang uni po sukan salamaton tabi sa mga ano yan. Tabi onin na tabi so kan ano ta halos kumpleto na kita. Good morning tabi kay Professor Edgar Barameda. Yan nansa mo yang dating station manager digdi sa DCGB. Pwede man ngaya tabi kami padaran kisurat Subiyo General Alumni Association para diyan sa wish ko mo usapin si Architect Leo and Treasurer. Sige po, Sir Edgar. Kung halimbawa, kompleto na po so 300 May na slots, kompleto na so 300 ng slots, tabi, kay sponsors, kung gusto nyo, ma-meeting naman kami ni Sir Glenn, dagdagan ta naman, kikumpira naman, di ba? Dagdagan ta naman. Tanganin na, dakol kitang matawan. Sige tabi Sir Edgar, salamato na maray tabi sa imong, sa imo tabing, tabang, sa siyang sa Bicol University General Alumni Association. Saan kon mo yan? Ang head, siyang presidente. Bugay. Yan, sa Bugay. Okay ka, Angel. Di ka, Angel, nagmiyembro kang Bugay. O kan, alam na kabaga, kan Bicol University, di ba? Sige, tabi Sir Edgar, salamato na, Professor Edgar Barameda kang Sebem. Tabi, thank you. Buda, may text si Madam na, ay si Dr. Melinda. Madam, Dr. Melinda Di Guzman. Uy, Mama Seni, good morning tabi sa imo. At saka kay Dr. Melinda Di Guzman. Padali lang tabi, Madam Melinda, ma-meeting pa kami ni Sir Glenn Geraray. Kung maisip naman kita kung pirang pilit ng idagdag na mga aking mapaugmatang niya na Pasko ha. O taon ni may available pa. Si Sir Edgar, pwede nga ka mo magsurat sa General Alumni Association, Canbio, sa Bugay. Tapos nga si Dr. Melinda Di Guzman, willing pa. O, takol pa kitang mga paradangog, tabi, mga tugang na willing pa na mag-sponsor sa tuyang mga aki. 300 pesos maximum tabi na premyo, amount, kani-wish tabi kan sa tuya na mga kaakian. Okay? Sige po. Thank you so much, ma'am. Dr. Milan sa kuyang sa tuyang mga amigo. Yan po sa Bicol University Graduate School. Yan. Okay. Madam Melinda, regards po kay Dr.
Emily Agonos, kumusta mo tabi kay Madam Dr. Emily Agonos. Yan. Ito kaya bagagero si Madam sige pa si kuan ano ini busy pirmi. Dr. Emily Agonos, paki-regards mo pa ako sa kuyang saro sa mga naging profesor yan sa Bicol University Graduate School. Yan. Human Resource Management. Uyog-uyogon mo ya. Minataliw na ako pag ampro. Di ko niya nagilaog. Okay. O, bueno. Ano po ang pasalamatan ko, ikaw po primero na nag-donate nin Anonymous, tabi, Kero Pedwin Peralta, 2,000 pesos. Tabi, good for, 6 children, may sobrang isang 200. Tamigong Nong Smith Shop, tapig para kulit ni Cha Nena, yan sa Nong Smith Shop, tabi, 20 children, uning saro na taga Banyag, habo niya pagparataram ang pangaran niya. So, kinulog ni Angie, 10 children man ini, 10 children man. So yan tabi sa Kulyat pala, Kulyat retired teacher diyan sa professor diyan sa BU College of Science. Abo niya pagparataramon ng pangaran niya, 10. Anonymous sa Mauraro, Saro 300. Si Elric Kaiden Villarasa, yan 5. Si EVP Glenn Barcelon and Mading Mayet Barcelon 20. Yan, si dating Kapitan Mayet Barcelon, Budaan J2K Manpower and Allied Services, 20 na aki. Si Lowens, may saro man, nagadala-adal naman si Lowens, saro sa nangyayas ako, takakasalon ngayon pa na ako sa Enero. Tapos saro pong Anonymous, tigdi sa Sentro Can Legazpi, good for 10 children. Yan, good for 10 children po. Si Manay Beth, de ko na kompleto ng pangaran, 3,000 pesos. Anonymous po sa Old Albay District, 1,500. Ang sa kuyang amigo sa BIO, si Engineer Mir Legazpi, Mercenario Legazpi. Thank you, Tabi, Engineer, Professor. Nagtuturo ini sa College of Engineering. Si Professor Mir Legazpi, 13 children kay Professor Mir. Tapos ako man po, nagadap man ako ki 10 man na aki. Tayo man ang sa kuyang kaya. 10 aki man sa kuya. Si Engineer, pwedeng ngaranan to. Pwedeng ngaranan din Angel na mga taon ini. Deman Anonymous yung nakasurat Deman So Pamilya Mesías, si Engineer Feli Mesías, Joey, Jake, Jude, and Jed. Yan. Good for 10 children man. 3,000 pesos. Tapos si Asarong Anonymous Tabi, 300 pesos. Si Amigong Noel Manalo, tulong aki. Yan. Si Manay Meli, Anonymous sa DBM ini. Anonymous Tabing employee kang DBM, 1,200. Apat na aki man. Then saro pang Anonymous na nag-text sa mo digdi, Tabi, 5 aki man. Then si Anonymous Tabi ang Caryons family. Caryons Farm o family ini, Caryons family, tama. 3,000 pesos Tabi, 10 man. Ayu Zone In. Si Padi, good morning Padi. Ipakoy ka Angel nagdumang kay na Angel. Nakalaw ka duman sa Ayu Zone In. Kay Padi na Boy, si Pading Boy. Si Pading Boy. Di ko naliling si Pading Boy. Good morning Tabi sa imo Pading. Good for good for 5 children. Anonymous kang Maroroy, 300 pesos. Manay man para na pangaran ini. Anonymous po nung barangay, 6,000 pesos. Tabi 20 children. Si Madam Anonymous man ng DNR employee, tabi 5 children. And then si Kapitan Amino Sidal, okay na ini Angel, hinatod na kasapon ini. Note mo na. Nakulik na gahinalog kasabon sa DCGB, good for 4 children. Sa amigong Bert, may pledge man na good for 3 children. Bert Nunez, maray na agatabi, my friend Bert, good morning. Si punong barangay, dating kapitan punong barangay Glenn Naparam, Kampalanog, may nag-pledge man po sa, nakuha na pala, nakolekta na, 20 children. Salamat Tabi, dating punong barangay Glenn Naparam.
Tapos si Dr. Raul Bendian, mga kwan ini sa academe, tulo. Dr. Jeremy Cruz, tuluman. Dr. Malet, tuluman. Salamaton tabi sa Indoha, puro ini mga nasa academe na tulong ini. Si Madam, mangangaranang ko si Madam. So sa tuyang amigo dyan sa Bicol University, dua. Yan, okay? Si Anonymous tabi dyan na employee kang Vicente D. Dua man. Salamaton po Anonymous. Sarap pong sa kuyang amigong abogado. Sagom tabi kan sa kuyang professor kahit sa management subjects. No? 110 children. Thank you tabi attorney. Busing. Attorney, mabuhay ka po. Salamaton Anonymous po na taga-Australia, uyog-uyogon mo Paano pagpadala kayo ni Angel? Gcash ini, nag-Gcash, 10 children. Si Joy Ramos, nasa Gcash ini, pinadara niya. Okay na po, thank you so much. Receive na po. So, Inner Wheel Club of Legazpi, tabi, nag-adapt ki 20 children. 6,000 pesos. Thank you, tabi, headed by Madam Annie Alaba ng Inner Wheel Club of Legazpi. Then, Anonymous, tabi, care of DPWH, yan, 10 children. Thank you. Kasi bago palang naga ini, buda may nagtig sa kuya tabi na listener tama na 1,000 pesos man. And then, si Madi, Don Solweta, 5 children. And si Dr. Rolly, 5 children man. Okay? So, yun po. Mga tugang ang sa tuya tabi na mga mga sponsors kan sa tuya tabi na mga pag-iriba. Okay. 14 child, what time katabi? Ay, 9 o'clock po ako, 9 a.m. po ako, Dr. Melinda, until 9 a.m. Tapos, 3 to 4, until 9 a.m. and 3 to 4 p.m. Yan. Ito na, text ba ako si Dr. Melinda. Dr. Melinda, Madam, Dr. Di Guzman, ang gilang po ako nigi alas 9. Tapos, alas 3 po hanggang alas 4. Pero pag suminabi ka pong madigdig kang alas 10, madigdig po ako sa DCGB. Thank you po, Doktor. Nag-pledge si Dr. Melinda ki 10 pong aki. Yan, okay? Padadagdagan tara naman ini. Nailing mo na. Yun na yun, Angel, 50 kay Manay Arlene Llaguno. Madagdag naman kita kisang gatos kay ni. Yun na. Maski ko na param kay Busing Lin tayo na. Igwa na kita ki mga available. Madagdag kita kisang gatos giraray, Angel. Madagdag kita kisang gatos giraray. Ayun na. Ay, surat mo digdi. Surat mo dyan, si Dr. Melinda. Mama Sen, good morning, tabi. Mama Sen, sigang luwas-luwas mo Gari sigang paparos-paros mo sa luwas. 10. Kay Manay Arlene, 50. Uyog-uyogon mo yan. Masurat kita sa Bugay, Bicol University Alumni Association. Okay, so gusto tabi na mag-send giraray kan sa indong mga wishes. Open pa? Maghanap. Pwede maghanap man sa kon mo. Pwede. Oo. Pwede. Hello, good morning. Hello po, sir. Good morning po. Yes, ma'am. Ano po may paglilingkod? Pwede po ako, sir, maghapot. Ay, pwede, madam. Tam programa taga-baga po, anhapot. Ano po ito? Nag-apply po kaya kami sa APEC. Tapos po, yan ang may nakakaag po duman sa kang APEC na pagtutulong bulan, po kami, ring nyo biraray. Ngunyan, ano po ang problema duman? Nasa po, sir, tarong ka to ang kang APEC. Nag-apply kayo Anong pick-applyan mo po? Dati na po, sir, dati na po sa Aliko pa po. Alat. Ano po ang pick-applyan mo sa APEC? Nag-reconnect po. Reconnection. Pinutulan ka? Opo, dati pong sa Aliko po ito. Di nag-reconnect ka. Ngunyan, anong sabi pa? Binlik na sa kuryente sa imo?
Iyo po, may pamamumari Ngunyan. na takudan. Oh, ngayon anon sa pigaditan mo na after 3 months ma-renew ano ito? Magaduhan po na kami giraray sa engineering office. Nata? Tapos, Nata po, imbagi. Po, nata data magbabalik ka mo duman. illegal connection po na pag na naka-renew giraray. Alat mo na, klaroon mo kay Maray, tapodang ko si Chapat. Naputulan kang kuryente. Iya po. Opo, aliko po dati. Liyo na yan, sabot ko na yan. Naputulan kang kuryente. Opo. Nag-apply ka para sa reconnection. Opo. Ang sabi sa imo kan APEC, mabalik ka after 3 months. At halimbawa po na takuda na kami Oo. atong pag-reconnect. Opo. Tapos po, every 3 months, maduman po kami sa engineering office, magarin nyo po kaming 112. Patong dai po da illegal connection. Sige ta, i-clarify ko sa APEC. At pagkadangog ko kaan na paliwa na problema mong yan Ihapon ko po sa APEC. Ihapon tatabi sa APEC, ha? Ayo po. Ang dagat, hindi po kayong naistaran, public. Ay, kaya man gayod. Yan na luti, bako nito property. Bako po. Kaya man gayod po, saro baga sa mga requirements sa pagpatakod kinyo connection kang kuryente, dapat sa diri mo anong lote, sa diri mo ang harong. Iyo po, sukarong po, sa diri me, suluti ang bako me. Sige po, i-clarify ko sa APEC, ayan ha. Iyo po, sir. Iya po, okay. Sige po, tagasain po kamo. Salamat po. Tagasain po kamo. Po, Tagasain po kamo. biga po. Biga sige po, tayo po ta ha. Okay? Opo. Sige po, thank you. Thank you po. Okay po, salamat. Okay, bye-bye. Madali lang tayo. May problema ito. Oy, Manay Arlene, Lagono, Salamaton ha. Pignot muna tabi ni. Sampulong aki. Gusto sabihin tabi, mga tugang, kamong nagdadangog mo niyan, mag-text pa kamo kan mga wishes nindo. Pero na ito, sampulo, 60. Tama, Angel? 60 60. Ang sponsors na available. Kaya po ang tapakipirang aki, 40, madali lang, 10 plus 50 ni Manay Arlene, 60. So, available na slot 40. 80 pa ang kay puwantang aki. Angel, tama? 80. 80 children pa. Yan. Ano, sus ko? 80 children. Kang subday baga pong pandemya, naroon naman indo mga tugang, kanda yung pandemya, igataw to ini dyan sa Embarcadero, ang venue, tabaga dyan, 1,500 children ito. 1,500 children. Kaya ano niya, linimit mita. Kami mahatoon. Kami mahatoon tabi. Gusto taman na paugmaon. Buna duman tabi sa kwan indo sa mga ihatod ming regalo. Yan po duman naka-indicate sa mga pangaran nindo. Tangani na kwan, di ba? Yan naka-indicate po sa pangaran. Di ba? Ang arog kay kay Nong Smith Shop. Itong 20 aki na ito, indicate mi duman sa regalo na itong 20 ito ngaya, happy birthday from Nong Smith, happy birthday, Merry Christmas from Nong Smith Shop. Arig po ibubugtak mi, pangarang kang sponsors duman tabi sa regalo na ihatod mi sa mga nag-wish tabi. Okay? Ni mayapot gayod. Hello, good morning. Ay ba man ini. Good morning, Henry. Pakihapot tabi kay Mayor Rosal kung ano ang plano sa tulong aldaw na vaccination day. Baka po pwede mong maapudan mo niyan. O sige po, taod-taod ha. Kaputunta. O ni may mga text na from Bigaa. Sige po, mag-text lang po kamo ha. Digi sa number ko, forward ko na lang tabi ka Angel. Hello, good morning. Yes, good morning po. Gusto ko po supatanin ko baga po, Kuya Hen. Apo. Hindi ko po inaapot sa ina. Talaga quarantine pa dyan sa ICR. Okay. Talaga nga ni so agong sa tubig. Gusto ko
man po matabangan nining aki, bata grabing mundo ka aningon yan. So ama baga nagandanda niya na Ay, sus po. Sige na po, ma'am. I-text mo po sa kuya. So, pangaran, edad mo na sa wish niya. Di ko pa kaya kuyahin na mga naaapot sa ina. Sa naon naka-quarantine kuyahin sa sa ICR. Tapos ama, uwin nga ni, gadan sa dahil ako dahil na kikremate. Wala nga ni mga kwarta. Oo. Nya, bako so aki yaon? Naupo so aki, kinuang na sa kang ilula sa Kamalig. Adi, kontakon mo po sa Lula. Abuton mo kung anong wish kan aki. Tapos, i-text mo po sa kuya. Tayo sabay tapos sa listahan, ha? Kaira ko kang pamilya kainingon yan. Iyo po. Koron mo po sa Lula. I-text mo sa kuya sa wish kan aki. I-text mo po sa ko. Iyo. Natabangan, tawan ta po kirigalo. Ayun, Kuya Hen. Iya po. Magayuron man ang sa imong naisipan tabi na pagreparo sa mga neighbors ta. I-text mo po sa kota, sabay ko sa listahan. Yo. Opo. Okay. Sige po. Welcome. No. Yeah. Iya po. Iya po. Okay. Salamaton. Okay. Opo, okay. So, kung may mga nariparo ka mo dyan ng mga neighbor nindo na medyo sukapos baga dyan sa pagkabuhay ng mga aki, itik kompo nindo sa pangaran, ha? Kompo nindo sa pangaran, kompo nindo sa address, kung may contact yan, i-text po nindo. Kung nabawa na yung cellphone number so indigent family or indigent children, pwede man po sa contact number nindo. Tapos nag-deliver kaming dahil may nakuha, kamo po ang apodan mi, bako dyan? Na kuan parties kamo po identify nindo kung haim po ito ng mga aki nito diyan sa neighborhood nindo. Hello? Hello po. Good morning, sir. Yes, good morning, ma'am. Pwede man po ako mag-intra dyan sa aki ko. Pwede. Kumusta po ang pagkabuhay nindo? Indigent family po kami. Sige, pwede po. I-text mo po sa kuya. So, pangaran, so edad. Basta po 5 to 7 lang. Tapos, eksaktong address po. I-text mo po sa kuya. Taga-saan ka po? Digdi po sa biga. Iyo po, i-text mo po sa kuya. Ipurod ko na lang po sa record niya, ha? Okay po. Okay. Sige po. Okay po. Salamat. Sige, welcome. Alright. Okay lang. Sandali lang. Ta si Angie, may pig-text ako. Angel. Inot mo ini. Si Sir Jess, 5 manaki, Land Bank of the Philippines. Ay, midbid ko ni Sir Jess na Basko. Midbid ko ni Sir Jess, John. So, taga Land Bank. Iyo si Sir Jess talaga, napalid yun na Basko. Midbid ko ini talaga Sir Jess. Sarawayon ka. Dahil seryoso. Na-meet ko na ini kang enot eh. Nag-donate man ni kang enot ka ito. Okay na tabi, Angel? Record mo ni Sir Jess Basco, Land Bank of the Philippines, 5. Okay na? O, sige po. Aram ko na kung sisay bubutuhan mo sa presidente. Ikang jerbailon ka. Sarawayon kang jerbailon ka. Kung pigdududan mo kung ining amigo kong inina. Kasuha, sarong aldaw ako naka-checkered. Di ka nag-text kung sisay ang bubutuhan ko. Uda kang enot baga bata nag-grade out kang enot. Kaya si Edwin, nalilibog na sa ko si Edwin. Okay, oy salamaton po ha. Salamaton po sa mga tabang nindo sa tuyang mga kakian. Okay na? O di sige. Tiga pag kita ilang slot sa Angel? 50? Pira? 70. Tamay 75. Pira? 75, may 5 kuan eh, may 60. 60. Yan. Okay? O sige po. I-text mo rin daw ako tayo. Forward ko tabi kay Ate Angel para po sa detalye. Okay? Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Pwede man po magpalistang naka-star digdi sa Moya, sa harong niyo. Sa puro man kami indigent digdi. Pwede po. Pando ka na ko, madam? Kaya kita man digdi sa Sabi mo, magiling-giling sa katarahanin. So neighborhood mo, so mga neighbor mo dyan, so neighbor mo po kung dyan, yung i-text mo sa ko, bako sulaw kang harong mo.
Ay, nasa imo garo ka man si Garbin. Ay, kudaton. Kudaton pa Kuya, kanya mo na. na. Ay, clarify, Sir Henry. Kay Sisay talaga ang 3,000 na. Kay Sisay halik. Susukan po ito. Supig sa DSWD po ito. O, taambik babalangi Nap- digdi, halik kay Garbin. Kon po kuya, You ang paliwanag sa kuya kasapon kan ako kanya. So ako Bicol, iyo ang nakipag-coordinate sa DSWD. Sabi digdi, halik kay Garbin. Iyo so Tapos, nasabutan kan tao. Bay So, sana. sa DSWD pala. Iyo po. Iyo So, sabi ni dahil pala Congressman ako pwede Garbin kasapon kan magsalita. interview ko. Iyo. Pero po talaga ito, Pwede. intended talaga ito ma'am for the indigent senior citizen. Requirement talaga ito. Hindi ako pwedeng magpalista sa wish ko lang. Ako na pong bala kang wish mo. Ako nang mataw kang wish mo. Sige, Henry. Okay. Tulos ako. Ano? Tulong sa iyo. Tulong aki isa ko. Tulong aki sa imo. O sige. Pero sa lunis mo kuwaon ha. Day bali, i-text ka po. Bay sana. Day pa man. Oo. I-text ka po. Iya. Tulong aki isa ko, tabi. Iya Sige, po. bye-bye. Okay. Salamaton. Salamaton, madam. Bye-bye. Madam Rino, kudutong ko ini si Madam Narino na, ay Angel, idagdag mo na, ilista mo ito. Okay na. O bueno, usus kuma-commercial muna. Kita na sobra naman kitang taram. Patakadakol kang, ilag ko na muna si Angie. Ito sa sponsorship, tataba yun na de. Ilag ta muna si Angie. At takay po ang report ni Angie. Mga tugang niya na pag-aaga. O salamat tabi sa mga donations nindo. Mga sponsorships nindo. Jadi po sa tuya na programa. Kasapon po, pigklaro yan ni Congressman Garbin. Kang na-interview, kang napudang ko siya. Dalam po sa queries man kan sa tuyang mga listeners tungkol yan sa benefits na yan na titao sa pagkipag-coordinate tabi kang Ako Bicol sa DSWD. 7 lugar sa Albay, bigdeklarar po na ESF free. African Swine Fever free. Wara ng ESF, Ans Galero, detalye mo. Good morning, VP. Good morning sa mga paranta sa ASF o kaya African Swine Fever. Ang pitong banwaan digdasin na syudad, hindi sa probinsya ng Albay na enot na nagpositibo sa nasambitang ng helang kan mga orig. Nakonfirmar kan DCGB News kay Albay Provincial Veterinary Officer Dr. Paul Sumelia na ang mga syudad o kan-syudad kan Ligaw, Uwas, Pulangi, Piduran, Daraga, Bakakay, Asin, Malilipot, nagnegatibo ang resulta sa nasambitan ng test kan ASF sa ilang pinagburugtak na mga sentinel piece na nasambitan ng mga lugar. Alagad, hahatod pa ang formal na deklarasyon kaini sa paagiman kan na ASF Task Force na pinamamayuhan ni Gobernador Alfranz Pichar Tangani na formalmente na mailipat ang sa indang estado gikan sa red o kaya ang infected zone pasisiring sa pink zone o kaya ang safe zone na kontra sa helang kan mga orig na African Swine Fever. Duwa na sa ng barangay o kay duwa na sa ng banwaan ang nahalato ninda may kanaraman digdi dahilan sa pighalat pa ninda ang resulta man kan mga sentinel pigs na pigabugtak sa banwaan kan Malilipot pati naman sa syudad kan Tabaco na positibo man sa siring na helang. Sigun kay Melian maugmaan sa indang opisina na nagnegatibo na nagkapirang banwaan kan probinsya kan Albay sa siring na bagay dahilan sa dakula man ang epekto kay ni sa mga nag-aataman nin mga orig pati naman sa merkado publiko maski na sa mga grocery dahilan sa kan mga nakalihis daw na bulan kung sa inaiguan ni na positibong kaso ng ASF sa probinsya kan Albay talagang nag-alintuto man ang presyo kan mga produktong karne. Sa ngunya, nagtaong asigurasyon si Melia na in kaso to formal lang i-declare ining 7 lugar bilang ASF free, matao man giraraysin na ni na asistensya sa mga paraataman ng mga orig asi nasisiguraduhon ninda na mahigot na nanggad ang biosecurity measures digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Okay. Yan tabi VP, na informasyon man halis sa Kapitolyo, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa report. May mga text digdi. Pasensya na po kamo taharayo ini na ibang mga text Angon yan ang susugpo duman sa napag-urunan mingo na hanggang lang po una kita sa Santo Domingo and Kamalig. Demi pa po kaya nako-close so kauron min na ma-deliver ba gadyon? So ma-deliver.
Takong harani kaya, sudi si Jibang mahatod. Ngunyan kung iyan ang mga may distansya ng lugar, may kauron po kami na saro na courier nga po ka. Carrier. Anong yung carrier? Paradara. Paradara. Parahatod. Delivery. Anyway, sige. Salamat po sa mga text po nindo. Kuwan ko na lang ha. May latest kitang donasyon, sponsorship. Hali po sa Aquawell. Madali lang ha. Aquawell, good for 2 children. Yan. Sorry. Pangyari sa Maabaka, nangaradan ko, uni pa lang sa taas, anonymous nga tabi. May busing, pasensya na ha. Anyway, Angel, pakinot mo na lang tabi ha. Digdi nga tabi sa, kuan. Anyway, kuan man po, sukan man po, nanginaralan sa negosyo, dahil man po yung problema. Aquawell, pasensya na busing, uyan pa lang sa taas, so, fix mo na anonymous tabi. Okay na, Angel? Okay, sige po. Ang mga balitang inyong narinig ay hatid po sa inyo ng mga sumusunod. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollee sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Lalo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White. Hulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masira mo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy at siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Buong baka ito, sangkot pa man ngunyan. Sa Chen Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses kan kababa. Ikan kon si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan kon si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay kon si Shine, Sunshine Imperial. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kung Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibo kan mabuot na kongresista.
Kong Joe. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo, ulit na padangat ka. Ako si Lenny Robredo. Asin aroal daw, pigpipili ta ka. Kay Lenny Robredo, taong bayan ng panalo. This is a paid advertisement. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds?
Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Oh, another, may nagtik sa kuyang padihon. Makakonsensyahon ngaya pa din di ako lamang maka-sponsor. Ito ako na lang ngaya kay Bunjing pag-duty sa, kung ano ni, sa simbahan. Thank you pa di. O dua tabi angel yan, na-receive mo na. Pag nag-perpetual si Bunjing sa Miyerkules, itaw na lang databi kan sa kuyang padi. Anonymous nga pa di. Salamaton tabi pa di sa imong, maski saro sa na pa di, okay na yan. Magi problema. Ang importante dyan, so kakayahan ta, buda sa makapag-volunteer kita, di ba? Yan. Lowens, good morning, Lowens. Tabi, Anoan Bareta, Logistic, business sa Bicol, nagtataas ang oportunidad. Ay talaga. Lowen, sa detalye mo. VP, good morning. Sina good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, negosyo ng logistics, ansaro sa pinakang patok na hanap buhay ngunyan na nasa katahawan pa kan pandemyang COVID-19 sa Kabikulan. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News, the Department of Trade and Industry o DTI Region 5 Regional Director Diggs Aguilar, na dahil taan iba dai na nakakaluwas din harong asin takot pa magpararuluwas, nagiiritaas din bigla ang mga logistic services arog kan mga food deliveries asin deliveries kan mga parcel na in-order online hali sa manlain-lain na online sellers. Sigun kay Aguilar, nakula ining butong sa sirkulasyon kan ekonomiya, tamaski po paano nagkakaigwa kihanap buhay ang ibang mga individual. Sige estimate ni Aguilar na posibleng dai na ini maliwat maski pa magdiit na ang patakot kan pandemya, lalo pang sige man ang taas man kan demand kan mga online orders, as in dai na magpasiring sa mga delivery and remittance centers para mag-receive kan mga produkto ta ining logistic services din nagdo-door-to-door service na. Apa. Lalo pa sa ngunyan na limitado pa ang tiripon-tipon, lugat ang mga pamilya, pirmi nag-order na sana sa paagi kan mga food delivery services na nagkatao manin hanap buhay sa mga nagkapirang nawaranin trabaho. Ang pangapudan lang ni Aguilar na kung nag-aantyas na magnegosyo nin siring kay ni, magparehistro sa indang opisina, asin ang mga konsumidor o customer man, dahil magkaraw sa mga delivery services na ini, para dahil na mangyari ang mga bogus o fake orders na nagpapalugi kan siring na negosyo. Yes. Okay. Roger to that. So yan tabi BP, ang dagdag na istorya. Halit Regional Center Site, ako po si LBB. Salamat, Lowens. Alright, good morning tabi dyan sa mga nasa 3rd Platoon, 2nd Albay, PMFC, Sakale, Tiwi Albay. Yan, ha? Ano nga ni ang PMFC, 2nd Albay PMFC? Mobile Force, ang garo ang MF, garo force ini. Mobile Force Company. Tama, John? Mobile Force Company. 3rd Platoon, 2nd Albay, Mobile Force Company sa Kale, Tiwi, Albay. Siguro sa ibang lugar, kung bako sa Tiwi, Kali ini, Kali.
Ito nagkataon na sa tiwi, di ang apod kali. Lol. Tagitang kita kainin ni amigong Jerbailon. Good morning, Tabi. Sendo dyan sa third platoon. Third platoon, Tabi. Ano yan? Care of Tabi, Pading Bini ito. Pading Benny, Angel. Itong dua, care of Pading Benny. Big forward ko sa imo. Para mainot mo. Tawa kamalingawan ko naman. Dahil pa pwede kay Pilyedo pa de. Dahil mang problema. Okay? O bueno. Ay, alat ko na. Nasobrahan ka naman kita ramhain na baya si Mayor tapig aputa ka tungkol duman sa tulong aldaw na vaccination. Ano ang plano? Saan mapabarakuna? Tama pa bakuna ako, tabing bakante ang aldaw ko. Ay, sus ko. Ano sa iling mo John? Dagit ano? Dagit. Di pala mo yun. Nasobrahan ka na naman sa tabil. Hain na si Mayor, apudan mo, tabata, mabakuna ko. Mabakuna ko. Bakante ang aldaw ko. Ayan. Alam ko na. Para do ka lamang kita. Aha. Okay. Uy, so mga taga-kuwan Tabi, so mga taga dyan sa Daraga Albay, good morning Tabi. Sa Daraga, ano. Sige ta. Alat ko na. Nangyari. Dinagitan ako kaning paradangog ta. Nasobrang ka naman niya kitaram. Dayo ba niya pick-up doon si Mayor? Madali lang Udang kulugod si Mayor. May udang kulugod. Madali lang. Baloon takon. Baka masimba. Marotong kayo kung busy ni si Alkalde. Basta po, siguro, ang vaccination test, so dati kayo dyan na di. Diba? So dati kayo, unin na po si Mayor Rosal so nagpara-arapot dyan ta. Aputon sa tuyang Alkalde. Mayor, maray na agatabi. Good morning, Henry. Yes, sir. Opo. Napapunta ba ako, Yorta? Naghapot so paradangog ta kung may mga existing po kitang madagdag kitang vaccination site sa Tulong Aldaw baga po National Vaccination Day sa Legazpi. Bayap po kita kay ni. Yes, Tabi Henry. Oo. Actually, wala magtandakulang site. Ang pinakadakulang site na so LC3. Opo. Aha. Sarap ba yun sa mga malls? Ayun. Then mga barangay. Pag-urulayan mi, ang vaccine team, iyo yung kay Puhan. Iyo mananggad. Okay. Kasi ang vaccine team, iyo yan ang talagang madala kang kumpira ang pwede tang ma-avail na mga vaccine site. Opo. Iyo mananggad. Pero sa ngunyan, dako na kita mga volunteers. Ay, very good. Oo. Yeah, from the PNP, we have from the Coast Guard and the Naval, no? Okay. Although Mayor, including DepEd. ay very good. BU, sinuratan pa. So most probably Mayor, pwedeng iko kita sa barangay, so LC3 dati, buda sa mga mall sa Legazpi. And tulong aldaw na surunod na. Para tuod ng tao. Opo. Ano Mayor ang instruction ang kanindo sa DOH? Ano ang instruction kay ni? May screening pa kita o walk-in gabos yan, Tabi? Ang walk-in na lang gabos, yan, Habi. Open to all na yan. I Hindi see. nga ibang lugar. Oo. Kasabay po rin yung kanta, mga minors, 18 below? Yes, malag pa kita. Gabos na kuha na. All age bracket na. Ay, very good. Oo. So may makadagdagaw po na sa tuyang target immunity sa Legazpi, ining tulong aldaw na nita Mayor. Ano sa iling nindo? Nakulang bagay ni Henry. Nakulang bagay maray ni. Nakulang bagay maray dahil naghahapon na kita and nakulang vaccine ta. I see. Baka mag-expire din Opo. Anong available Mayor na vaccine tango niyan? Well, iko kita ki Pfizer, nakulo ng Pfizer ta. Gamaleya, dito pa kanina hiro sa iba. No? Opo. Then AstraZeneca, nakulong kitang AstraZeneca. Ayun. And of course, Sinovac. Ayun, oo. Check na sana ang Moderna ta. Oo. Igo arin yung mabinta Tabi dyan. So yan, well, nagiro man gabos, pero kasi ang mga Moderna and Pfizer, yung pinagamit sa 12 to 17, kaya yung mabenta mo yan. I see. Iyo man Kasi yun ang allowed lang Iyo. sa mga 12 to 17. Kaya mabenta mo yun ang Pfizer and Moderna. No? Maubos-ubos na nga sa Moderna ta.
Iyo po. Dahil man palang kitang Sinovac sa 17 below, ano, di ba? Wala man kitang Sinovac. I-approve kang kuan Oo. FDA, kang DOH. I see. Okay. So, kumusta tabi yor ang kwanta, ang response kan mga kahuben ni Santa sa Legazpi? Ay, pagayon nun. And kasi kuha na kita, inopen ta na. Actually, kuha pa, talagang pano-pano pa. Kaso lang baga, medyo masela nini mga aki. Talagang may observation. Iyo po. Naipit kita talaga duman. Iyo po. So far, so good. Mamakusugo nini mga aki. Oo. I see. Dahil man Okay. kita aki halos na reklamo, ano? Iyo man ang gad. Gero dahil man talaga kita. Kuha na tuod sa mga aki. I'm Oo. happy to really hear na ang mga aki is all well after the vaccination. I see. As a matter of fact, dako na yung mga pupunan ko na sa second dose. Ang mga 12 to 17. May mga batches na, I think today. Opo. I see. Okay. Yung sarap pong gusto kong iapot sa imo. Ano po ang naging assessment nindo digdi sa magpuon kan magruluwasan sa mga aki bagata? Pag Sabado Domingo, kadakol yor kan mga aki, so mga 5 years old, sa raki uno pa talaga na nasa mall. Ano pong advice nindo kay ni tagari? Itinaw baga ka nga ATF sa local government units ang pagdesisyon kay ni tabi? Yeah, ano mo Henry, kumbaga biglang konini ano? Biglang luso ini ano? Yes. And so enthusiasm kan mga magura, mga kiyabo kuman sa baton tayo ni. Opo. Na nagluwas so ATF, then una na naman, oops. So mga akin na naman, dahil na naman. Kaya sa kuya, dahil na muna kami nagpaluwas. Opo. Sabi ko nga parents knows best for their children. Kaya, siyempre, yung pa mangrareso mga repercussions sa mga pagka-attention ninda na kung iluwas ang mga aki, siyempre at their own risk yan. Di ba? Iyo po. Number 2, dapat yung mga minimum health standard sunodun ninda. May mga iba dyan. They pigi sulugang kimas ang mga aki. Iyo po. And we have to remember that they pa-vaccinated sila. Ayan, correct. Ang problema kung tamaan sila ng mga asymptomatic. And even may mga symptoms kasi nga, dito man aram, ang iba may mga ubo-ubo. Siyempre, pag nasa local, day mo man yan tulos ma-detect if day nang ganyan. So, kaibanan mo kaya aloy-aloy. Siyempre, napaagi lang yan. So, yan ang mga makatakot man lang. So, sa ngunyan na Henry, day pa man kita ang Legazpi nagpaluwas. Yeah. Although 2020, tanganing abot sa baton ining mga enthusiasm mga aki na makapagkaraon or makapagbasal sa mall. Pero sabi ko nga kung pwede sa mga outdoor na muna, gawin na pahalo yun. Like ang mga parks sa boulevard and mga theme parks, pwede gawin sa mga theme parks. At least open space or outdoor. Pero hindi ko mapigsabi tabata ang mga malls. Medyo gusto man makabawi-bawi. Iyo baga. But we have really to consider the plight of these children. Kita kasi ang mga old, kita dapat ang mag-guide sa enda. Kaya sa ngunya, tabi, extra caution talaga ta. Especially that Christmas season is now almost in the air. Shopping and people are now really going to the malls. Yeah. Totoo. Grabe talaga. Pag Domingo yun, lalo baga pag daing klase, grabe talaga ang tao. Iyo. Nakabalik na. Anywhere in the Philippines na dayan, Henry. Iyo po. Totoo man talaga. Maski sa Manila, arog na ka ng sitwasyon eh. Ako lang, anywhere. Yeah. Any provinces na may mga capital city, arog na ka ng situation nun yan. Nalingawa na. Talagang mga, kumbaga, ang term ko palaban na. Yeah. Kaya magpabaksin na po kita. I see. Yun, may nahiling po kita na gari maray lamang ang resulta sa Disyembre, lalo na pagsabat niya to kang Pasko. Gari, ang trending bagang, maski sa Bicol nahiling ko po napababa ang kaso sa Bicol region. Kumusta po sa Legazpi ang assessment Yeah, ako nahiling ko. Although may 0, may 1, nagwalo kita. Kasi natural yan. May mga talagang kundi talaga na-reparo ba sa lawang pamilya. Talagang may tatamaan. Siyempre, yung permit sa pag-ulakit. Pero nahiling ko, as we progress our vaccination, the more chances and the more na mababa ini.
Iya, iya. Oo. Lalo pa ang mga vaccine pa talagang sa mga Iya po. Yan. Oo. We have complete vaccine already. And hopefully, may clearance na kita sa mga iba na talagang i-open ka na sa iba pang mga working class na ako man mga taga-Legazpi na niya man sa nagiging sa tuya. So, i-vaccine ka na. Opo. Yun may text po digdi, sabi niya, pakihapot po kay Mayor Rosal Kunde pang schedule kang booster shot sa Legazpi after 6 months na kaya po. Naguluya dahil Actually, may go signal na sa tuya sa A1. A1. Frontliner. Kaso lang, busy pa itong mga vaccinators na. Ma-schedule na kami probably next week. May inupunta muna sa A1. Ayun. So after that, you're diretso Sunod na na. naman candidate A2 sa mga senior citizens. Then, ang go naman. I see. Okay. May na bakit ba ka na your kilinuwas tabi na order may kinaraman duman sa paglisten kang restrictions ta sa Legazpi? Then nakaipuhan ki mga RT-PCR kung bakunado na ang sarong persona. Yeah, sabi ko nga, number 1, pag mapaligaspi ka kang Manila or any other parts of the country na same ang classification sa tuya, level 2. Opo. Alert level 2, no need po. Vaccination card lang, saka ilingon lang ang sa imong physical appearance, no? Or sa imong may checking man kita, may trial kita siyempre sa airport. Iya po. Now number 2, yung yung mga malls nga, another so pig-allowed ka sa mga aki. Sa mga theme parks. Opo. So yun yan ang mga, and then sa mga outdoor sports, pig-allowed ka na. Yeah. Opo. Okay. Caution ka na, daan sana mga vaccination, kanang mga barangay captain, mag-fit on their own na. O, kung vaccine ka muna, talagang makakawat ka. Di ba? Ako managad na yan, abangaya discrimination, pero parang lang na, para yung mga dahiman kay mga comorbidity, dahiman talaga kay mga kaulangan, why not? Tamahin taman, the record will show Henry, although maraming ako nakukontrabaga na discriminating or deputy yung violation of the rights, but we have to consider Henry Digdale. So, in totality, pinaka anong maray sa tuya, Gabos, na nahiling tama baga, na may epekto man talaga sa vaccine. And ako, Henry, na na-interview na mga nag-positive na vaccine na kung ako itong vaccine, makaiba so nangyari. Yes po. Totoo yun. Talagang na-hospital man sila, pero may comorbidity. Pero they were able really to survive because iba talaga pag may vaccine ka na. May at least may antibodies, may depensa ka. Opo. Okay. Your saro na lang po agaran ko lang po yung reaction kay Anita. Siguro aram mo po na Sudole nagpaluwas ki direktiba na effective December 1 sa pribadong sektor ang dapat na mag-report sa mga bakunado lang. Kung bako kang bakunado, ang option imapa RT-PCR ka o mapa saliva test ka once every 2 weeks, Alagad ang gasto ka yan, isu-shoulder kang empleyado sa pribado. Bilang RDC Chairman Yor, ano tabi ang hiling mo po kay ni? Ini kasi mga lockdown na ini. Kasi ngayon baga, Henry, alos kumahiling mo, pick-open ka na, pero medyo bababa na ang number of the sumagpila, sumag-vaccine, Opo. Meaning, Henry, ini matatala tayo, so mga nagparadua-dua pa ini. Opo. Yun na lang, kaya nahiling kang national government through the IATF na, lalo na kung empleyado ka, kung ka man talaga comorbidity na bawal, why not, Kaya dyan, siyempre, pagtarama ko na tamaan o sala, salang message yan. Para sa kuya, ining mga pigibong lakdang ini kang national government, Henry, leading to herd immunity para makaarap naman kita sa ibang nasyon like America na almost normal na. Kaya, kung halimbawa, gusto mo, dahil ka magpabaksin, okay, pero siyempre, dahil ka vaccine, dahil may kakuan, so you need to have a test, di ba? Although, may mga iba-ibang response niyan pagiling ko. Pero para sa kuya, dahil abo mo, siyempre, we have to check on kasi
Pag kita'y naluhalo kita sa opisina, may ka ma-reach ang goal ta. Iya At po. least. Ang problema tadi gusto, ano ang goal kang in totality? May goal kaya kita na gusto to man arugon para kita gabos mabukas ng ekonomiya. Sana sa mga daipa, kung in kaso man ining directive neti, sa batuntay niya positive way. Na ini, nakusupang sa dirita para sa gabos. No? Kung talagang yun man, ang problema na talaga sa charge. No? Kaya ining sa doling ini, siyempre, sana mag-ibo na lang ang mga company or mga sana basi mo ko garo so RT-PCR, basi man lang so antigen, at least i-confirmatory na lang. Yes, po. Antigen. Antigen kasi 15 minutes lang at least. Kaya ka nagpa-test, i-check ka lang. Di ba? Yeah. Kasi malog mo yan, Henry, so possibility. Bakit? Kung na-vaccine ka ba, hindi ka na pwede mag-positive. Iyo ba? Maralaw na naman yan. Di ba? Anong diferensya ngayon kan may vaccine? Kaya, kaya na maralaw. Pero para sa kuya, what is important is, kung arin ang pinaka, dapat na ng gibuno niya, cooperate, para on a national scale, magkagawa na kitang herd immunity. Para, as we move on, magkagawa na kita mabalik na kita sa normal. Marama talaga na, Henry, yan. Nakuha na kita. Pero ang COVID will always be there now, Henry. Yes, Remember that. Yan na yan. And then nga ni Aram, every year baka kay puwanta mag-booster shot. Yeah. Baka ngayon 6 months. Iyo po. Baka next time, Henry, every 1 year. Every 1 Pero year ngayon, na. so back. There's a big possibility na in the next few years, at saka pwedeng available na sa market. Yes po. Okay. Kanya-kanya na kita. Yes po. Okay. Mayor, salamato na maray po ha sa oras mo tabi sa Buda Pagsimba. Salamat, Andy. God bless everyone. Thank you so much. Alright. Mga tugang Mayor Noel Rosal tabi sa paliwanag kang hapot kan sa tuya ng mga kabab. Magalat lang po para sa instruction diyan sa tulong aldaw na national vaccination digdi po sa siyudad ni Legazpi. Yan po programa kan DOH. Siyempre, properly coordinated yan sa lokal na gobyerno. Digdi po sa tuya na siyudad. Oras natin, alas 8:54. Tapos ka na, John? Kanso kanta? Ayun na. Tapos ka na pala. Okay. Sandali. Mga nay. Aram tagabos na importante antibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dahil ang tibay ka, o kaya dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya, may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming garamdomon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay halis sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery store. Salamat kan sa inyong pagantabay. Thank you po sa mga pledges kan sa tuyang mga paradangog tungkol duman sa wish ko, regalo mo. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap lasa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex!
Architects Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna, at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang dapat piliun, mayong digta ning korupsyon. Itatao ang gabos na dapat sa imo. Ulit tapadangat ka. Ako si Leni Robredo. Asin aro aldaw, pigpipili ta ka. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tulong probinsya sa nasyon ang may kukonsiderar na very low risk na sa COVID-19. Sigun kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, kaibahan sa mga lugar na ini iyo ang Pampanga, Cebu asin Davao del Sur, mantang ang Metro Manila, Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Negros Occidental asin probinsya kan Rizal, kaibahan man sa mga lugar ng low risk sa COVID-19. Ibinasi kan Octa Research Team ang mga nairehistrong kaso ng COVID-19 sa mga nasabing lugar pon kan Nobyembre 17 sa Good Nobyembre 23. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga